guys! Welcome again to my channel. This is Annabelle's Vlog. So, ito na naman yung aking next video. My new upload. So, please thumbs up naman po. Before we start, kumusta naman po kayong lahat? Hope that everyone is fine. Dahil nga itong pandemic na ito is di pa natatapos. So, sana is okay kayong lahat. So, let's gonna start. May papakita ako sa inyo parcel na in-order ko online. Dahil excited na naman akong gumawa ng mga gusto kong i-vlog like this one. So, gusto kong i-share sa inyo yung minsang mga ginagawa ko on my free time, like making beads. Yan, katulad ng nakikita ninyong suot ko, ring, ano siya, accessories na ginawa from beads. Okay, open na natin to isa-isa at sasabihin ko sa inyo kung ano yung mga materials na kailangan kung ikaw ay gusto mag-start ng paggawa ng mga beads. Okay, so ito yung nabili ko online. Ito yung mga materials na ginagamit ko sa paggawa ng beads. Napakita ko sa inyo at kung ano yung mga name niya. So, ayan, nakasealed pa siya. Okay. Ito yung first introduction ko sa inyo. Nasisimulan ko on this video na materials na gagamitin natin sa paggawa ng mga beads accessories. Okay, ito yung nylon thread or fishing line. May number ito, 0.1, yung pinakamaliit niya, pinakamanipis na thread niya. Okay, next to that is this mini rectrable ruler. So, in Tagalog, ano nga pala siya? Nakalimutan ko na. Ang cute niya dahil maliit lang siya. So, syempre, gagamitin natin to kung kailangan natin sukatin yung size ng mga thread. At ito naman yung mga iba't ibang klase ng lobster clasps. Merong plastic, stainless, or brass. And then, kailangan din natin ng mga earring hook. Iba't iba rin ang kulay niya. Like, black, white. Yan siya. Pare-pareho lang yan siya. May stainless. May silver ang kulay niya. And then, syempre, ang presyo niya, iba-iba din. So, need natin yan para sa ating mga accessories na gagawin. So, ayan guys, yung mga materials na kakailanganin natin. Naisip ko muna i-vlog itong mga basic materials sa paggawa kasi naisip ko in the future, gagawa pa rin ako ng mga vlog sa paggawa ng mga beads. Tuturuan ko kayo. Well, thank you guys again sa panonood ng aking video for today. Thank you for watching and hope to see you again next time. Okay, that's all for today. Goodbye everyone. Ingat po kayong lahat. And siya nga pala, lastly, don't forget to like and subscribe. This is Annabelle's Vlog. Naglilingkod. Bye everyone!